healthy day para sa ating mga viewers. This is the day that the Lord has made, and we will rejoice and be glad in it. You know, ang araw na ito ay sineselebrate natin ang goodness ng Panginoon. Pero bago yan, binabati ko muna ang mga viewers natin dito sa Pilipinas. Sila Kathleen Briones, Raysian Baldo, Charm Jane Magalang, Kathleen Briones, Christopher Pasagi, Precious Briones, Winalyn Gonzalez, Beth Almero, Star Abilinde, Geraldine Floresta, Zoe Floresta, RJ Emphasis, Lloyda Baldo, at yung mga taga-Arise Ophir, Masbate City, mabuhay po kayong lahat. At binabati ko rin yung Arise Ophir, Burias. So, mabuhay po kayong lahat dyan sa Burias Island. At patuloy ko pong binabati yung sa USA, si Rosil Fieldman, sa Middle East, si Marian Duque, at sa Canada po, binabati po namin ang mga viewers dyan sa Canada, sa Israel. To God be the glory dahil po kayo po ay nasa mabuting kalagayan sa mga oras na ito. So magpapatuloy po tayo ng ating series, The Unshakeable Life, because paano po ang ating mga buhay para hindi po ito nasi-shake basta-basta? Through obedience. Yung unang topic po natin, the importance of obedience. Natutunan po natin ditong kahalagahan ng pagsunod. The test of obedience, there is a challenge sa obedience na ginagawa po natin. The cost of obedience, ano ba ang kapalit ditong pag-o-obey natin? There is a cost na it will cost our own life. And then the benefits of obedience. Meron pong mga benepisyo sa pagsunod. And then the last topic but not the least, bold obedience. Bakit po bold? Kasi pag sinabi pong bold, you are not afraid of any harm, you are not afraid of any situation. Pag sinabi pong bold, lack of fear, you are very confident that God will make you through any situation as you obey the Lord. So ang title po is Bold Obedience. Ang ating pong text ay matatagpuan po sa Acts chapter 5, verse 17 to 20. Dito po, sa mga verses na ating pag-aaralan, makikita po natin dito na si Peter at si John ay very busy po sila sa pag-obey ng kalooban ng Diyos. They heal the sick, they perform signs, wonders, and miracles. They are so busy na ginagawa po nila ang kalooban ng Panginoon. In fact, dito po nakatala sa Acts chapter 5 na kung saan meron po silang pinagaling na isa pong invalido, isa pong paralisado na kung saan pinagaling po nila, nakalakad po, kaya nagkaroon po sila ng persecution or opposition from the religious groups, yung mga Pharisees, yung mga Sadducees. Sila po yung mga strict religious people nung panahon po ng Book of Acts. So basahin po natin yung Acts chapter 5 verse 17. Then the high priest and all his associates who were members of the party of the Sadducees were filled with jealousy. They arrested the apostles and put them in the public jail. But during the night, an angel of the Lord opened the doors of the jail and brought them out. Verse 20. Go, stand in the temple courts, he said, and tell the people all about this new life. Eto po, dahil po sa pagsunod nila, dahil sa pag-obey nila sa Panginoon, they were persecuted, they were being opposed by the religious group. Don't you know that you'll never know kung ano ang gagawin ng Diyos sa isang act of obedience, sa isang pagsunod mo sa Panginoon. You will never know kung ano ang gagawin ng Diyos para po sa taong yon o sa sitwasyon na kinasasadlakan mo ngayon. So dito po, pinapakita po na meron pong oposisyon na nangyari nung pinagaling ng mga apostles ni Jesus, yung may sakit po. Kaya po anong nangyari? Nagkaroon po ng selos, nagalit yung mga pariseyo, yung mga pare nung panahong yon, at pinakulong po nila si
Peter tsaka si John. So dito po sa Acts chapter 5 verses 17 to 20, busy po ang mga apostles ng Panginoon na gawin ang work ng Panginoong Hesukristo. Kaya lang yung mga hindi followers ng Panginoon, dahil po sa nakitang himala, dito sa mga apostles, na nag-perform po sila ng himala, they were so jealous, nainggit po sila, talagang hindi po nila tanggap yung mga miracles na yon. Because, sila'y nagtuturo din ng salita ng Diyos, pero hindi katulad ng mga apostoles na talagang merong signs and wonders and miracles after the preaching of the gospel, after the preaching of the word of God. Kaya nga po, sa kapanahunan natin ngayon, marami pong kumokontra sa tunay na mga anak ng Diyos, and these people na kumokontra, kung sino pa yung mga religious, sila pa po yung kumokontra. They know about God, but they really don't experience this God in a very personal way. Di po ba? So alam lang nila ang salita ng Diyos, pero wala pong tinatawag po na true application in their lives. Kaya nga po itong mga high priest, sa totoo lang, sila po ang nagpapatay, nagpapako sa krus sa Panginoong Jesus. Di ba? Bakit po siya pinatay? Bakit po siya pinapako? Because the religious people, the Pharisees and the Sadducees, ay nagsiselos, naiinggit, dahil maraming followers ang Panginoong Jesus, at yung mga followers nila, nagpa-follow na kay Jesus. And then umamatay si Jesus at muling nabuhay, at umakyat po sa langit. Ang nagpatuloy po ng kanyang gawain dito, yung ministry niya, walang iba kundi yung mga apostles. At sila, Peter and John nga po, ay talaga namang laging nasa action ng paggawa at pagganap. Nasa obedience po sila, nasa pag-obey po sila sa paggawa ng kalooban ng Diyos na spread ang mabuting balita sa buong Israel. Kaya lang habang ginagawa nila ito, maraming mga religious people ang nagagalit po sa kanila. Kaya nga, they arrested the apostles and put them in the public jail. Talagang pinaaresto nila, pinakulong nila ang mga apostles. Wala naman itong ginawang mga krimen. Pero dahil nga sa inggit, alam niyo po, pinakulong nila itong mga tagasunod ng Panginoong Jesus. Kaya nga sa verse 19, during the night, merong angel ng Panginoon na nag-open ang door ng jail na kung saan pinalabas si Peter and John. Tingnan nyo kapag mga lingkod talaga ng Diyos, alam ng Panginoon kung paano niya ililigtas ang kanyang mga lingkod na mga sumusunod sa kanyang kalooban. Biro mo ang pagsunod sa kalooban ng Diyos, it means jail, it means talaga namang pahihirapan ka, you are strongly opposed sa pagsunod. Kasi hindi lahat ng pagsunod natin sa Panginoon ay talagang maganda ang nangyayari sa ating mga buhay. May mga pagsunod po na talagang hindi maganda ang mangyayari sa ating buhay. Pero katulad ni Peter and John, anyway, sinunod pa rin nila ang Panginoon na kahit sila'y alam nilang ikukulong. And sa verse 20, go stand in the temple courts, he said, and tell the people all about this new life. Alam niyo kung bakit pinalabas sila ng Diyos out of jail? Kasi gusto ng Diyos na ipangaral nila ang mabuting balita, na ipangaral nila about this new life. Ano itong new life na ito? Itong new life na ito na kung saan, pag narinig ang mabuting balita, yung gospel ng kaligtasan, syempre ang mga tao makoconvict po yan ng banal na espiritu, binibigyan ang mga tao ng pagkakataon na magrepent, tumalikod sa kanilang makasalanan, at lumapit sa Diyos, magpakumbaba, at gawin ang Panginoon na sariling Panginoon na tagapagligtas ng kanilang mga buhay. And this is new life, ang tawag po sa Bible, na nagkaroon ng panibagong ugnayan sa Panginoon, na nagkaroon sila ng panibagong relasyon sa Diyos. Kaya ang tawag dito, new life, ibig sabihin, yung nature ng Panginoon ay binigay sa kanila, nagkaroon sila ng new nature. Dito po sa binasa po nating text, yung Acts chapter 5 verses 17 to 20, I will give you 3 big ideas from this text po, na kung saan makikita po natin dito yung number 1 na big idea. Number 1, bold obedience usually triggers opposition. Bold obedience usually triggers opposition. Diba, sa Acts chapter 5 verse 18, because of the bold obedience of the apostles Peter and John,
They were not afraid to be put in jail by obeying the command of God na spread nila ang salita ng Diyos sa Jerusalem. So they were arrested and put them in the public jail. They were arrested. Na-aresto po si Peter at saka si John dahil po sa pagsunod nila sa kalooban ng Diyos na ipangaral ang mabuting balita. Alam niyo po, kapag kayong ating obedience ay 100%, na wala tayong pag-agam-agam na susunod sa pinapagawa sa atin ng Diyos, it will trigger opposition from other people, even from our government, even from our own parents, even from our own brothers and sisters in the Lord. Kasi may pinapagawa ang Diyos na hindi nila naiintindihan. So naalala ko, may mga campuses po kami dito sa Masbate City na pinapasok po. Pero nahirapan po kami sa ibang campus. Ayaw po kami papasukin para ipangaral po ang mabuting balita sa mga campuses na yon. Ayaw nilang ma-disciple ang mga estudyante para maging good citizen ng Pilipinas. Pero alam niyo po, yung mga padyantang kabaklaan, yun po ang pinapasok nila. Mas nanaisim pa nila na ang campus nila ay mahook sa mga ganong gawain. Nakuha niyo po? Kaya nga po, ayaw nila na papasukin tayo, where in fact talagang nagagalit sila na makapasok po tayo sa ibang mga campuses. Why? Because yung bold obedience na ginagawa ng kanyang mga anak, it triggers opposition. So marami po nag-oppose sa amin, pero I praise God na kahit nag-oppose po sila, still nakapasok pa rin yung aming mga key leaders sa campus na yon na kung saan ayaw kaming papasukin. And in fact, right now, marami po mga disciple doon, ang aming mga kapatid, ng mga young people, at nadala nila sa Panginoon. Right now, they are true disciple of Christ Jesus. Yung iba naman, na mga kapatid natin dito, nakaranas sila ng opposition sa kanilang pamilya, sa kanilang mga magulang, sa kanilang mga kapatid sa laman, mga kadugo nila, mga relatives, mga friends nila. Bakit? Because they are different now. Hindi na sila nakakasali sa mga gawain nilang mali. O nakita na po ang kaibahan sa kanila. Kaya dahil nagbabago na itong mga kapatid natin, hindi matake ng kanilang kapamilya nang sinasabi nila nag-iba ng religion. Actually, hindi po yung nag-iiba ng religion because ang relationship natin sa Diyos, hindi po yan relihiyon. Tama po ba? Bakit nung pumunta dito si Jesus dito po sa mundong ito, wala po siyang religion. Wala siyang religion na inintroduce. Ang pinakilala niya hindi religion. Pinakilala niya kung sino yung amang nasa langit. Why? Because Jesus wants na makabalik yung mga tao sa Diyos. Dahil ginawa ang tao in the image of God. At bago magkasala ang tao, maganda ang relasyon ng Diyos at ng tao. Pero nung makapasok ang kasalanan, nasira, nawasak itong relasyon na ito between man and God. At ang ginawa ng mediator para ma-reconcile ang tao at ang Diyos, walang iba in the person of Jesus Christ. Kaya nga po itong pinapangaral po natin dito, it's not a religion that we are promoting. This is a relationship to God na ibabalik ang relasyon ng tao sa Diyos. At kahit ang Diyos, wala po siyang religion. Basahin niyo po ang Bible. At dahil po sa ganitong pangangaral ng katotohanan sa salita ng Diyos, yung mga totoong anak ng Diyos na sumusunod talaga sa kalooban ng Ama, ang siyang nakakaranas ngayon ng opposition. Talagang ino-oppose sila because the demonic forces are using people to oppose, to stop the work of God here on earth. Pero kahit anong gawin ng kaaway, hindi niya ma-stop yung mga masunuring anak ng Diyos. Hindi nila mapatigil ang mga obedient na anak ng Diyos. And this kind of obedience is a bold obedience. At you know, mga manamahal kong kapatid, mga viewers, mga tagapanood dyan, ang hinahanap talaga ng Diyos na type ng iglesia, na uri ng iglesia, yung iglesia na merong bold obedience sa Panginoon, na kapag merong sinasabi ang Diyos, may prompting siya, may leading ang Holy Spirit, hindi na nagdadalawang isip na sumunod, kaagaran, at once, immediately, sumusunod kaagad. Because you never
You have no any idea in just one act of obedience, ano ang magagawa ng Diyos sa isang act of obedience mo. Maraming pwedeng gawin. Maraming pwedeng mabago ang buhay. Nakuha niyo po? Kaya nga po, patuloy lang po kayo yung mga nakakaranas ngayon ng opposition, ng mga persecution. That's normal po. Kapag sumusunod ka sa kalooban ng Panginoon, marami talagang hindi gusto yung gagawin mo. Marami mag-o-oppose sa'yo. Kaya normal na yan. Huwag ka nang mag-self-pity. Huwag ka nang tanong pa ng tanong kay Lord, bakit nangyayari yan? Because that's normal. Ibig sabihin, obedient ka at nakikita ng pagbabago sa buhay mo. That's why the forces of darkness don't really like what you are doing right now because you are shutting off. You are paralyzing the work of darkness in your place, in your city, in your province. Kaya nga po, pag meron po tayong bold obedience, agarang pagsunod, talagang sumusunod tayo na may katapangan, hindi tayo natatakot, no matter what it cost, alam niyo po, may mangyayari pong himala. Mayroon pong mangyayaring himala na ito po yung susunod kong sasabihin po sa inyo, tuturo. Sabi po dito, every act of obedience will be met by some type of spiritual opposition. Kaya nga, ang bawat act of obedience na sinasabi ng Diyos at sumusunod ka talaga, magkakaroon ka ng grabing paghahadlang. Kasi mga minamahal kong kapatid, karamihan po sa atin talagang ayaw sumunod kasi natatakot mag-face ng mga opposition. Natatakot na kontrahin, natatakot na sila pagalitan kapag susunod sila sa Panginoon. Yung iba naman natatakot dahil mawawala na sila ng kaligayahan daw na pag sumunod ako kay Lord, di wala na yung mga bisyo ko, di wala na yung mga party-party ko. Di ba? So yun ang iniisip ng iba kaya ayaw sumunod. Kaya lang, yung bigat ng konsekwensang hindi pagsunod, mas mahirap yun. At isusunod ka na lang kahit mahirap, may joy ka pa. Kasi may backup ka ng kalangitan. At habang sinusunod natin ang kalooban ng Diyos, there is joy in obeying God. But in disobeying God, there is sorrow, there is loneliness. Talagang iiyak ka dahil hindi ka talaga tunay na maligaya. Kasi ang tunay na kaligayahan ay nakukuha po sa pagsunod sa tunay na kalooban ng Diyos. So there's a saying here, if you are not ready to face opposition for your obedience to God, you are not ready to be used by God. Kaya marami mga Christians ngayon, they are not ready to be used by God. Why? Because they are not ready to face opposition dahil sa pagsunod nila sa Panginoon. Yun po ang nagiging problema. So yun po, pag meron po tayong bold obedience, nakaka-trigger po ito ng opposition. From any people, from the forces of darkness, nakakaranas po tayo ng opposition. And number 2, big idea. Bold obedience often releases God's miracles. I remember when I was in college, nakilala ko po ang Panginoon. Somebody invited me to attend a youth fellowship. At dun po sa youth fellowship na yon, I remember, parang ako nga yun parang may nasugatan ako yung nasugatan, and then parang nagkakaroon na po ng bleeding. And the blood was not stop flowing from my body. So, I command the blood to the flow of the blood to stop. Kasi parang hindi na po tumitigil yung dugo. Lumalabas po sa sugat. So sabi ko, I rebuke you in Jesus' name. Sa pangalan ni Jesus, tumigil ka. Sa pangalan ni Jesus, blood, tumigil ka sa paglabas dito sa sugat na ito. Stop bleeding in Jesus' name, by the blood of Jesus. Alam niyo po, nung pagtanggal ko ng kamay ko, nakita ko yung sugat ko, huminto po sa pagbibleed. And I was so shocked. And I was so surprised sa ginawa ng Diyos. Bakit? Parang karamihan dyan, nakatulad ko rin na nagpipray na Lord ganito po, Lord ganito po. Pero pag in-answer ng Diyos, nasya-shock, naso-surprise. Bakit? Anong rason? Naso-surprise, nasya-shock sa answer ng Panginoon. Dahil hindi pala mga
obedient yan. Yung mga obedient kasi pag nag-pray, nag-e-expect sila na God will answer the prayer. Kaya pag in-answer yun ng Diyos, hindi na sila masyashock, hindi na sila magtataka, kasi ine-expect na po nila na kung ano yung pinag-pray nila, ay talagang mangyayari. So yun po, early years po yun ang aking pagiging buhay Kristyano. So syempre marami pang mga disobedience na ginagawa. Pero nung lumago-lago na po ako sa Panginoon, how many years after nung event na yon sa youth fellowship, tapos na po ako sa pag-aaral ng college, graduate na po ako. Tapos umuwi po ako dito sa probinsya, sa aming lugar, sa Masbate. Alam niyo po, one night, nakita ko po yung aming bahay na susunog na. Doon po, nag-start po sa kawad ng kuryente. And then sabi ko, kung tatakbo ako at pupunta ako doon sa main switch, alam niyo po, mahuhuli ako kasi grabe talaga mabilis yung yung takbo ng apoy doon po sa kawad ng kuryente. And I pray to God na mag-stop yung apoy. Immediately, nag-stop yung apoy. And I was not so surprised anymore. Hindi na pa ako na-shock because I was expecting na as I pray to God, ay talagang yung apoy ay hihinto. Alam niyo po nung himinto yung apoy, kasabay nun, brown out po. Kaya glory to God. Bold obedience often releases God's miracles. Bakit? Kasi inudyukan ako ng banal na spirito na eto po yung gagawin ko. And then, a few years ago, eto lang, mga 3 years ago, I think, alam niyo po, nakaranas po ako ng stroke po. So, nararamdaman ko, yung kalahati kong katawan ay na-paralyze po. Talagang hindi ko na po maigalaw. Ang sabi ng Holy Spirit, use the power of my blood over your body. So, habang tinitignan ko yung kamay ko na hindi makagalaw, I'm commanding my body by the blood of Jesus. I apply the power of the blood of Jesus over my body. Nung sinasabi ko, I apply the power of the blood of Jesus upon my body. Kumikilos na po yung aking kalahating katawan na paralyzed po. And I praise God. Immediately, I receive an instant miracle from God. Why? Because I heard the voice of the Holy Spirit and I obeyed immediately. At alam niyo po ang nangyari sa bold obedience na yon. I survived, I'm still alive, at wala pong damage the inside of me. Talagang God totally healed me that time na nangyari po ako. At meron pa pong pangyayari na when I was in Manila, alam niyo, galing po ako ng Bible school. Alam niyo po sa jeep. So, yung mga pasahero natutulog. At yung isang pasahero, yung kanyang kamay nakakarating na po sa bag ng estudyanteng tulog na nakatulog sa shoulder ng kanyang nanay. Sabi ng Holy Spirit, speak. Speak, sabihin mo, stop it. Sabi ko, Lord, ayoko, hindi ko kaya. Anong sasabihin ko? Hindi ko kaya, nahihiya ako. Sabi ng Holy Spirit, speak. So I obeyed God. Sabi ko dun sa mama, dun sa lalaki, hey, stop it. You have done to do it. God has a plan for you and Jesus loves you so much. Alam niyo, na-shock siya. Bigla niyang, yung kamay niya na nasa bag, bigla niyang kinuha yun, bigla niyang kinabig yun at lahat ng mga pasahero nakatingin na sa akin, sa kanya. And then, tinanong ko, saan ka bababa? Sa Marikina daw, sa Bay 3. Sabi ko sa mamang driver, babayaran ko na po, 2 sa Bay 3. At nung dumating na po kami sa lugar na yun, huminto kami, bumaba kami, and then, shineran ko po siya ng gospel. At doon ko nalaman, very depressed na pala siya, walang-wala siyang pera, kaya pala gusto niyang magnakaw. And sa gabing yun, magpapakamatay na siya. See, you will never know in just one act of obedience or promptings from the Holy Spirit pag sinunod natin, we can save lives. So you know, yun po ang nangyari. Kasi sa disobedience, kung nag-disobey ako nun, maaari nung gabing yun, nagpakamatay na yung taong yun at hindi na kumilala sa tunay na Diyos. Kaya it takes boldness to obey God. Biro mo sa karamihan, di ko sila kilala, pero sabi ng Panginoon, sabi ng Holy Spirit, speak.
So yung pong ibig sabihin nun, bold obedience often releases God's miracles. Yung idea na yon, napakahalaga dito sa Book of Acts dahil yung number 1, ano nga po yun? Yung bold obedience triggers opposition. Number 2, bold obedience often releases God's miracles. In Acts chapter 5 verse 19, but during the night, an angel of the Lord opened the doors of the jail and brought them out. Kaya ano po nangyari? Dahil po sa obedience nila, di ba, sila'y nakulong. Pero dahil naman sa bold obedience nila, nagkaroon po ng miracle. Merong angel na pumasok sa kanilang kulungan at inilabas po sila. So ang nagpalaya sa kanila ay ang Panginoon. Pinalabas sila ng jail. Kaya anong pinapakita dito? When you walk in obedience, you are not surprised by the miracles from God. Kaya nga po, pag talagang obedient ka sa Panginoon, pag may miracle na nangyayari sa buhay mo, dahil sinunod mo ang udyok ng banal na spirito, hindi ka na masya-shock, hindi ka na masasurpresa. Why? Because you are expecting an answer from God. So number 3, big idea dun po sa Acts chapter 5, verse 17 to 20. Bold obedience always requires faith. Bold obedience always requires faith. In Acts chapter 5 verse 20, go, stand in the temple courts, he said, and tell the people all about this new life. All about this new life. So di ba nung pinalabas sila sa kulungan, ano na naman yung command sa kanila? Ang command sa kanila, go, stand in the temple courts, he said, and tell the people all about this new life. Sabi ng angel, pumunta na naman kayo sa temple courts, doon na nga sila galing, nung nangangaral sila, tapos sumakulong sila because nga sila'y nangaral sa temple courts, kinulong sila, pinakulong sila ng mga religious people. Nung pinalaya po sila ng angel na sinugo ng Diyos, na inutusan ng Diyos, doon naman sila pinababalik again and again. Sasabihin naman ito ng mga demons, kayo talaga hindi na kayo natuto kayo mga disciples ng Panginoon. Nakulong na nga kayo, and then, babalik na naman kayo doon, kung saan makukulong na naman kayo muli. Pero alam mo, because of their bold obedience, bumalik ulit sila doon. Hindi sila natatakot na makulong ulit. Why? Because of that kind of obedience, na walang takot, na walang pag-agam-agam, sumunod po ulit sila para lang ipangaral about this new life. Kayo pong mga nanonood dyan, how many years na po kayong Kristiyano? Do you have this kind of obedience? Na pag merong sinasabi ang Panginoon, na eto, naririnig mo yung pastor mo, naririnig mo yung leader mo, naririnig mo yung mga magulang mo, na leaders mo sa bahay nyo, na, okay, ito yung gawin mo. Sinusunod mo ba kaagad sila? Talagang nandun kaagad ang agarang pagsunod? Alam niyo po, minsan yung pastor nagsasabi na, sino dito yung gusto na mag-involve sa kids ministry para magturo sila, or sinong gusto dito mag-join sa music team para makapag-lead ng praise and worship? O sino dito yung gustong mag-involve na mag-lead ng small group? O sino dito yung gusto na laging sumama sa evangelism to win souls and make disciples? Alam niyo po yung iba, pag niyayaya na, pag sinasabihan ng ganon, tahimik na sila, ayaw na nila. At pag niyayaya, halika, may mga training para magamit tayo. Alam mo, sinasabi, hindi lang ako mangangako. Alam niyo, kahit hindi ka mangako, kailangan mag-obey tayo kasi ang mga bagay na yan ay talagang command ng Lord. Amen. Kahit hindi ka mangako, gagawin mo yan. Because obedience is our responsibility. Outcome is God's responsibility. Kahit hindi ka mangako, ang responsibilidad natin bilang mga anak ng Diyos ay mag-obey sa command niya. Ano yung command niya? To win souls and make disciples. Bago ka makapag-win and make disciples, magpapatrain ka. Kung lagi kang wala sa mga gatherings, are you obeying the command of God? No, you're not. Kahit sabihin mo pang hindi ka mangangako, kahit hindi ka mangako,
you are obliged. That's your responsibility to obey the command of God. And then, as you do it, leave the outcome to God. Because outcome or result is God's responsibility. Kaya nga pag humayo po tayo, sasabihin mo, parang hindi naman sila nakikinig sa akin. Have faith in God. At least sumunod ka. Na God will bring the result. Maaaring ngayon hindi mo makikita ang result ng pinagagawa mo. But as you obey God continually in your life, maybe in the next few months and the next few years, makikita mo yung outcome ng pagsunod mo sa Panginoon. Tama po ba? In Acts chapter 5 verse 21, at daybreak, they entered the temple courts as they had been told and began to teach people. O hindi na bago yung command ng Diyos as they had been told. Alam niyo po yung command ng Diyos, hindi yan mababago. Kung hindi tayo sumusunod ngayon, ganun pa rin ang sasabihin ng Diyos. Go and make disciples. Go and submit to authorities. Go and submit to your parents. Go and submit to your leaders. Go and submit. Pray for them. Don't speak against them. Nakuha niyo po? Pero if you are disobeying, leader mo, mga magulang mo, sinisiraan mo sa iba, yung concern mo, hindi mo sinasabi sa kanila, sinasabi mo sa ibang tao. So you are attacking your leader. Ang sabi ng Bible, kung may problema yung leader mo, problema nila yan sa Diyos. Ang responsibilidad natin, ipanalangin sila, hindi mag-talk against them or talking against their back. At kung may ayaw ka sa kanila, kausapin mo sila. Huwag pag-usapan. At pag ginawa mo yung pinag-uusapan nyo, leader nyo, you are disobeying the command of God. And then balik sa'yo, grabing consequence, napakabigat. Tama po ba? Okay, ito yung mga masunurin talaga at once, immediately, they really obeyed God. They really obeyed kung ano yung sinasabi sa kanila ng Diyos as they had been told. Ano nga po? As they had been told. Ibig sabihin, noong pa yung command na yan, sinunod nila, nakulong sila, nakalabas sila. Ibig sabihin, makulong man sila, makalabas man sila sa kulungan, yung pa rin ang gagawin. Hindi magbabago. Ang karamihan sa atin, na-persecute lang ng magulang, tumigil na, huminto na. Hindi po yun ang tipo ng church na hinahanap ngayon ng Diyos. So when the high priest and his associates arrived, they called together Sanhedrin, the full assembly of the elders of Israel, and sent to the jail for the apostles. Tingnan nyo itong mga high priest na ito, yung mga Sanhedrin, yung mga religious people na ito, sinasabi nilang sila ay sa Diyos. Marami nagkiklaim ngayon na sila sa Diyos. Pero yung totoong gawain ng Diyos, ino-oppose nila. Maraming ganun sa atin ngayon. Kung ano yung totoo, yung tama na pinapagawa ng Diyos, yun ang ino-oppose. Yun ang kinokontra. So delayed obedience is disobedience. Okay, sumunod ka nga, pero dinelay mo pa. Di ba merong mga kabataan na inuutusan ng magulang, gawin mo to, maghugas ka, mamaya na po, nay, mamaya na po. O mag-igib ka, mamaya na po. Yung mamaya na yan, na hindi ka kaagad-agarang sumunod, delay obedience is disobedience. May pinapagawa sa iyo ang Panginoon. Pero hindi mo kaagad sinunod. Sa totoo lang, I'm sorry to tell you, disobedience po ang tawag doon. Or partial obedience is disobedience. Sumunod ka nga, pero hindi lahat sinunod mo. Like King Saul. Ang sinabi niya, sabi ng Diyos, lahat ng mga kaaway niyo, yung Amalekites, patayin niyo, ubusin niyo, pati mga hayop. Pero anong ginawa ni King Saul? Itinira niya yung mga matatabang hayop at si King Agag na king ng mga Amalekites, itinira niya. Binuhay niya. Kaya dahil doon, ang sabi ng Diyos, hindi siya completely sinunod ni King Saul. Kaya because of disobedience, ang mabigat na consequence sa kanya, kinuha sa kanya ang kaharian ng Israel at inilipat sa taong karapat-dapat na masunurin sa Diyos, walang iba kundi si King David. Inilipat sa kanya yung kingship of Israel. Instead na si King Saul dire-diretso tuloy-tuloy na ang kanyang salin lahi ang mamumuno sa Israel ang magiging king, inilipat po sa lahi
ni King David. Because David, tinagurian po siya ng Bible ng Diyos that a man after God's own heart. Nakuha niyo po? So mga minamahal kong kapatid, it's a very serious matter yung obedience natin sa Panginoon. Kaya huwag nating babaliwalain ito. Karamihan sa atin, nagbibingi-bingihan sa panawagan ng Diyos. Nakikita mo ang need kung saan kang church ngayon. Pero hindi ka nag-i-involve. Zimbabwe ka lang. Anong Zimbabwe? Zimbabwe. Wala kang pakialam. Alam mo, once na ikaw po ay mapabilang sa kaharian ng Diyos, you have the responsibility. Anong responsibility na yun? To obey God. To obey the delegated authorities that God has given over us. So when God prompts you to obey, you obey completely, you obey immediately. So, pag meron po tayong prompting, udyok ng Diyos sa ating mga puso, ang tawag nila doon, conviction. Yung po, leading. Kung ano po yung leading sa atin, ng Holy Spirit, we must obey completely and obey immediately. Sumunod ka agad tayo kasi you will never know what will happen sa agarang pagsunod. At hindi rin natin alam, pag hindi tayo nag-obey kaagad kung ano po ang mangyayari. Nakita niyo po? So, there are many people na marami silang na-miss na blessing. Bakit? Because of disobedience. Instead na ibe-bless sila ng Panginoon right now, gusto nang ibuhos ng Panginoon, but because of their disobedience, alam niyo po, hindi ma-i-pour out ng Panginoon ang mga blessing. Alam niyo, you will never know what God can do in your ministry, in your family, in your business, in your work. Kung susunod ka lamang sa Diyos with a bold obedience, hindi mo alam kung paano pagpapalain yung mga areas sa buhay mo. You'll never know. As you obey God, expect the unexpected. Kaya nga po, may mga Kristiyano na, they were so afraid. Alam nilang katuruan about sa tithing, but they were so afraid to give the 10% of their income to God and return doon po sa sinasabi ng Diyos na 10% lang sa Kanya, yung pinababalik niya sa Kanya. Because tithing is an act of worship. So, marami mga Kristiyano na nahihirapan sa area nito because they are not trusting God. That as they give what God is commanding them to give, the 10% of their income, the Lord will shower blessings upon their life, upon their family, upon their ministry, upon their business, upon their, kung ano man, anong area sa buhay. Hindi maranasan yung blessing parang kakarampot lang, parang laging kulang, laging kapos. Pinili natin na sumuway eh. And I've seen this in my church, na yung mga obedience sa tithing, nakita ko, umasenso talagang buhay, nagkaroon ng breakthrough sa finances, and even their businesses, talaga namang nagkaroon po ng progress, nagkaroon po ng breakthrough, yung kanilang pag-aaral, yung mga dating mabababa yung mga grades, yung bagsak, talaga namang nagsitaasan. Bakit? Yun po ang promise ng Panginoon. Tama po ba? So kaya nga po, anong sinasabi doon? Yung 3 big ideas, yung number 1, bold obedience triggers opposition. Tapos yung pangalawa, bold obedience releases God's miracle. And number 3, bold obedience always requires faith. So it requires faith. It requires faith to give our 10%. Knowing na marami tayong bayarin, pero as we trust God, alam niyo po, talagang mangyayari po yan. Nangyari din po yan sa amin how many years ago na bumagsak po ang negosyo namin, na kahit anong gawin namin. Yung 4 branches ng aming negosyo, talagang lahat yon talagang nawala. And kakainin na lang namin breakfast, lunch, and dinner. Magpipray pa kami for God's provision. Alam niyo po, sa loob po yun ng 4 years. Pero sa loob ng 4 years, pag merong dumating po na biyaya, hindi namin kinakalimutan yung 10% na para sa Panginoon, yung offering. Talagang kahit wala kaming, during that time, lubog po kami sa utang. Pero pagdating talaga ng tithing, ibinibigay talaga namin sa Panginoon. At alam niyo po, yung mga utang din namin, di po namin yan tinalikuran. And God did a really great miracle
Dahil sa faith na yon, ng pag-obey sa Diyos, sa grace niya, alam niyo po, binayaran lahat ng Diyos ang aming pagkakautang. Yung bahay namin sa Antipolo na mahihila na po nung bangko, may ginamit ang Diyos na bayaran yon. Tapos yung isa naming supplier na sunog yung kanilang factory, nasunog yung kanilang mga records ng utang namin. So, pinatawad na kami sa pagkakautang. Yung ibang company na bayaran namin, lumagpas pa ng 30,000 plus yung binayad namin. At sa madaling salita, in-erase ng Lord yung aming pagkakautang. Bakit? Because yung 10% na yun, sumunod kami. Hallelujah. Na kahit na budgetin na lang yung kakainin namin, halos wala nang makain, maibigay lang sa Panginoon, nakita po namin yung pagkilos ng Diyos sa faith po na ibinigay niya po sa amin. And in Acts chapter 5 verse 21, at daybreak, they entered the temple courts as they had been told and began to teach people. So hindi sila natakot. When the high priest and his associates arrived, they called together Sanhedrin, the full assembly of the elders of Israel, and sent to the jail for the apostles. Amen? So kaya magpatuloy po tayo sa pagsunod. Dahil in Acts chapter 5 verse 28, we gave you strict orders not to teach in this name, he said. And nung makita ng mga Sanhedrin, ng mga religious people, di ba? Yung mga apostles, binigyan na naman sila ng strict order na wag na kayong magtuturo o mangangaral sa pangalan ng Panginoon, sa pangalan ni Jesus, in this name. Wag na kayo magtuturo. Binawalan sila. Yet you have filled Jerusalem with your teaching and are determined to make us guilty of this man's blood. In Acts 5:29, Peter and the other apostles replied, we must obey God rather than human beings. Uulitin natin. We must obey God rather than human beings. Amen! Na kahit pagbawalan sila over and over again to stop teaching about the name of Jesus, pwede silang ikulong, they can. The Sanhedrin, the religious people can put them into jail, can bind them, can put them into chain. Parang tayo rin pwede tayong ikulong, pwede tayong i-bind talian, pero we cannot be stopped proclaiming the gospel about Jesus Christ. Because this is bold obedience na walang pwedeng magpa-stop sa ating kagaya ng mga apostles and even the pandemic. And I praise God, hallelujah. Itong pandemic na ito, nagpapasalamat ako sa Panginoon. You know why? Hindi naman sa ila-ila or hindi naman sa tuwang-tuwa ako nagka-pandemic. No, that's not what I mean. Ang sinasabi ko po dito, dahil sa pandemic, ginamit ito ng Diyos na sitwasyon. Dito nga sa pandemic, mas lamlong dumami po kami ngayon. Praise God. Biro mo, umaabot kami ngayon ng 400 plus, 500 plus during this pandemic. Dahil nung hindi pa pandemic, alam nyo po, 200 plus lang po itong iglesyang ito at bumaba pa sa 100 plus. Ngayon marami na pong tinatch ang buhay ng Panginoon at inilagay niya sa kanyang kawan. Because today, sapat ang biyaya ng Diyos sa bawat araw. Kaya nga I thank the Lord, hindi niya pinakita sa akin yung detail na kung ano yung magiging trabaho ko in the near future. How many years ago na nung bata-bata pa kay Lord, hindi yan pinakita ko magiging ano ako. Baka ma-overwhelm ako at hindi ako sumunod sa kanyang panawagan to be a pastor. Na sasabihin ko pag pinakita niya, ganito palang gagawin ko. Merong mga live streaming at lalaki na palang iglesia. Parang sasabihin sa sarili ko, ayoko, takot na ako. Malaking responsibilidad yan. Pero I praise the Lord, hindi niya pinakita yung mga detalye. Sinabi niya lang, magiging ganito ako. Pero hindi niya ibinigay yung detail. And I praise God for it. Bakit? Dahil sa salita niya, ang isang day, one day, enough na ang kanyang grace. And for tomorrow, His grace is also enough. Alam niyo po, bawat araw, enough ang Diyos. Enough yung biyaya niya para magawa natin yung pinapagawa niya sa atin. Kaya we must obey God rather than human beings. Alam niyo po, na kahit bawalan ka,
Pero may prompting sa'yo ang banal na Espiritu. Pasukin mo yung campus na yan, o pasukin mo yung opisina yan. Alam niyo, pag may promptings ka, kahit anong mangyari, susunod ka, dahil yun po ang sinasabi ng Holy Spirit, yun po ang sinasabi ng Diyos. At ang authority ng Diyos, mas higher po sa authority ng tao. Kaya nga po, between authority dito sa lupa at sa heaven, alam niyo po, mas sino ang susundin natin? Yung authority na nasa heaven. Lalo na kung mali yung authority na nasa earth, na pinagbabawalan tayo na gawin ang pinapagawa sa atin ng Diyos, specifically, pwede na tayong hindi sumunod sa kanila nang hindi tayo lumalaban, na meron pa rin kaamuan sa ating mga buhay, humility, na para po sumunod sa kalooban ng Diyos. So I guess meron po kayong, and I pray meron po kayong natutunan sa hapong ito about obedience po, about bold obedience. So ano nga po yung mga big ideas? Yung number 1, yung big obedience triggers opposition. Big obedience releases God's miracles. And bold obedience requires faith. So it requires faith. Ang faith po, may pagsunod. Faith without action is dead. Kami nga minamahal kong kapatid, sa hapong ito, kung marami ka pong hindi pagsunod sa Panginoon, that's why yung buhay mo ngayon is in trouble at pawasak na po because you keep on disobeying God. Merong gusto ang Diyos na pinapagawa sa'yo, pero ayaw mo talagang sumunod, ang mamatigas ka, and then eto na nga po ang nangyari sa buhay mo. You still have a chance to repent. Go back to God and humble yourself and ask for forgiveness at talikuran nyo na po ang pagsuway sa Panginoon dahil hindi yan makakabuti po sa inyong mga buhay. Dati rin po ako ganyan, pero isunuko ko na po sa Diyos ang pagiging disobedient ko. By the grace of God, kaya nabubuhay ako ngayon, kaya nakakasunod ako ngayon because of the grace of God. Kung meron man po akong bold obedience ngayon, it is because of the grace of God. Kasi kung saganang akin lang, hindi ko magagawa yan, pero ang biyaya ng Diyos ay sapat para sa ating makahinaan, para sa ating makapalpakan. Kaya tinatawag ka ngayon ng Diyos na bumalik sa Kanya, na kung ano po yung hindi mo pagsunod, dinidelay mo yung pagsunod sa Diyos, pinapatagal mo, o meron kang partial obedience, magrepent ka po sa mga oras na ito. And repentance means hindi lamang saying sorry or forgive me, Lord, kundi meron ka mga taong babalikan at hihingan ng tawad. Meron ka siguro mga taong siniraan o nilabanan ng mga authority. Makipagkasundo ka sa humingi ka ng tawad, pakumbaba ka. And I'll pray for you this afternoon. Okay? Pikit mo po yung mga mata mo at yumuko ka po at ipapanalangin po kita. Panginoon, sa oras na ito, patuloy po na nagpapakumbaba kami sa iyong harapan at nakikita mo po yung mga nanonood ngayon na kung saan nakayuko at nakapikit ang kanilang mga mata at nakataas ang kanilang mga kamay. Touch their hearts right now. Hayaan mo po, Panginoon, na makaranas sila, Panginoon, ng bold obedience sa kanilang mga puso, talikuran nila ang kanilang mga pagsuway sa hapong ito, na kung meron kang pinapagawa at hindi nila ginagawa, mag-stop na sila ngayon sa pagsuway sa iyo at muli, Panginoon, na sila'y sumunod sa iyong kalooban para pumaranasan nila ang pagpapala ng pagsunod. Salamat, O Diyos, sa kanilang mga buhay na sila'y tumalima, na manumbalik sa iyo ng tunay at talikuran ang kanilang mga pagsuway at muling gawin ang pinapagawa mo sa kanila. Sa pangalan ni Jesus, Amen. So kung wala ka pong tunay na relasyon ngayon sa Panginoon, you have a religion but you don't have any relationship with the Heavenly Father, alam niyo po, all have sinned and fall short of the glory of God, and the wages of sin is death. Alam niyo po, talagang ayaw ng Diyos sa kasalanan. Hate na hate niya ang kasalanan. That's why namatay siya para sa atin. Pero tayo mga sinner, minamahal niya. Pero ayaw niya talaga sa kasalanan. Kaya, ang sabi ng Panginoon, kung sa oras na ito, pagsisisihan mo makasalanan mo, tatanggapin mo siya, maniniwala ka sa iyong puso na si Jesus ang Panginoon tagapagligtas ng buhay mo, ikaw ay maliligtas.
So sumunod ka po sa panalangin ito if you are that person. Okay, let's pray. Sumunod ka po. Panginoong Jesus, inaamin ko na isa akong makasalanan. Alam ko po na ang kasalanan ito ay hindi makabubuti sa akin. Patawarin niyo po ako at linisin sa lahat ng uri ng kasamaan. Tinatalikuran ko na po ang makasalanan niya sa aking buhay at pinapuputol ko sa pangalan ni Jesus ang mga sumpa na kaakibat nito mga ginawa kong kasalanan. At sa oras na ito, tinatanggap po kita sa aking buhay bilang Panginoon at tagapagligtas ng aking buhay. At isinusuko ko ang buong buhay ko sa iyo. Make me the kind of person you want me to be. Isulat niyo po ang pangalan ko sa aklat ng buhay. At naniniwala po ako na binayaran niyo na po ang mga kasalanan ko sa krus ng Kalbaryo. At ngayon po ako'y pinalaya, ako'y niligtas. Kaya salamat o Diyos sa kaligtasan ito. Sa pangalan ni Jesus, Amen. So sa muli po, nagpapasalamat kami sa inyong matyagang panonood at pagsusubaybay ng ating mga series. So sa next naman po, sa month of February, meron naman po tayong panibagong series, pero sa next Sunday ko na po sasabihin sa inyo. Okay, have a blessed and glorious Sunday to all of you. God bless you all. In Jesus' name.